Ayan mga kapot-pot, kumusta po kayo? Ayan, na-miss nyo ba ako? Andito tayo ngayon sa aking kusina sa labas, sa ating dirty kitchen dito sa labas. Ayan. Bagong ayos, inayos ko to. So, kaya medyo busy. Hindi masyadong nagpo-post. Ngayon, dire-diretso na tayo dahil okay na yung ating dirty kitchen. Ayan, pasensyahan nyo na at medyo dirty. Medyo. Okay, ayan, dahil mainit. Okay, summer na. Feel nyo na ba na summer? So, gagawa tayo ng refreshment natin. Gagawa tayo ng malamig na ating haluhalo. Siyempre, wala na mainit na haluhalo. Dinataan nyo. So, mga kailangan natin, ito, nakikita nyo sa aking lamesa. Ayan, kailangan natin ng kamote, saging, ang ating pinipig, siyempre, ang ating buko. Ayan. Tapos, sago. Siyempre, ang gulaman. Ayan. Kailangan magkakaibang kulay para at least medyo magandang tignan at colorful ang ating halo-halo. So, ito na natin gagawin. Kailangan lang natin munang lutuin ang ating saba at saka ang ating kamote. At gagawin na natin ito sa mga proseso nito. At ito na lang mangyayari. So, let's get it on! Ito ng yellow, ang ating kan. Ayan, nakabili tayo ng crush ice mula sa ating Pure Ice Crystal Tube. Yan. Nabibili ito. Kung wala, sayad ka lang. Bili ka ng nakabloke. Okay. At least to naka-crush na siya. Ayan. Dito naman. Okay. Ito lang tayo. Ilagay natin. Okay. Meron na tayong yellow sa ating buko. Yan yung laman niya. Flan o. Ayun yung ube o. Diba? Siyempre. Tatakam na ako. Tatakam ba kayo? Siyempre kainin na natin. Okay. Ang lamig. Sarap. Ang po. Ayan. Okay na ating halo-halo. So, pag nagustuhan nyo to, don't forget to like, subscribe sa ating channel. Ayan, Kuya Denpot channel. And I hope you like it. Thank you very much. Bye-bye!